mapapicture tayo dyan mamaya. Ano kaya na picture? Ano meron dito? Sinis naman. Saan yung ano? Daw, mapapicture tayo dyan mamaya. Ano kaya na picture? Ano meron dito? Sinis naman.
banana leaf. Saan yung ano? Punta sa Bible. Wala na. Hirap naman maghanap ng kakainan, guys. Super Bowl Boutique yun. Mani! Uy, wala na. Barap. Rap! Ito. Do, ito na lang bilhin mo. Oh, ito. Pero gusto mo mag-chicken ka, di ba? Gusto mo rice? Ah. Oh, sige. Okay. Masarap yan.